Okay. So, uh, thank you Lord. Uh, at sa wakas, nangyari na rin natin itong challenge ito. So, ang status natin is passed. So, this is a 200k na proform challenge Nasa sa uh, phase 1 to tapos na. Pero uh, dapat talaga first week pa lang ng January tapos na to. Pero meron kasi akong hedged position. So, mabaligan natin ito, may hedge position kung wala tong hedge position na to, kahit kunya rin naging 6k loss lang ito. Uh, tapos na 'yung challenge to first week ng January. So, nagkaroon siya na konting delay, baga, pero it took 24 trading days and um, 41 calendar days kung sinimulan ko tong phase 1. So, ganun kahaba yung travel na ito kasi mayroon pa tayong mga drawdown sa pinagdaanan. Pero eventually, yun, na-reach naman natin siya. Again, there's a 200k uh, challenge sa, ah, sorry, sa the funded uh, trader. Which is, pwede rin ako magbigay ng link uh, kung gusto nyo makakuha ng 5% na discount, additional 5%. And, eto nasa phase 2 na rin ito. So, currently, meron na akong dalawang account na nasa phase 2 ng challenge, which is pareha sa 200k. So, combined, nasa 400k nilalaro natin. So, eto konti na lang siya, mga 1% o 1.5% na lang. Mariritch ko na rin yung goal ng phase 2. At may funded na tayo dito. So, pwede yung balikan yung mga videos na ginawa ko previously na nakatutok dito sa challenge na to. May nakalagay ng platform firm challenge dyan. So, kaya ako share sa inyo itong mga uh, journey natin sa prop firm challenge kasi nag-shift nga tayo ng challenge. So, last year, kung sino ba yung bayan yung buhay trader, kasi ang initial goal talaga natin was to make $5,000 and turn it into 1M. Siguro, abutin tayo ng 10 years based on my calculation, ano? Ayusin uh, compounding na Uh, the power of compounding pero nakita ko yung challenge na to open na siya meron na siyang index na ino-offer so nung tinutukan ko okay yung um, structure ng pro firm so I think mas makukuha natin ng mabilis to so that's my initial goal this year baka this quarter God willing no, kung abutin tayo ng at least 500k in funding na as in funded na tayo um, makuha natin yun ng first quarter better tapos, at least 1M yung makuha natin. So, ang goal lang natin is to show you kung paano ginagawa yung consistency, uh, profitability dito sa trading, ano yung mga uh, components na kailangan yan. So, uh, raw yung mga videos na ito na ginagawa ko medyo mahaba. At uh, kung talagang seryoso kayo, uh, hopefully meron din na ambag na value. If you have questions, pwede nyo rin ilagay sa comment um, sa ibaba ano So, ano ba muna yung truth dito sa or ano yung stats na meron dito sa pro firm challenge yung mga magte-take. So, mababa talaga yung uh, rate ng mga trader na nakakuha ng payout. Bakit ganoon? Kasi meron nga tayong phases ng challenge. So, phase 1, almost mga 20 to 30% din pumapasa diyan. And then phase 2, mas tumataas na, sa 40 to 50% kasi na-filter na out na yung mga inconsistent traders sa phase 1. So, pag sa funded na Yon, mas bumababa pa lalo. Kumbaga, kung kung i-combine natin statistics, only 3% will remain na makakakuha talaga ng payout sa mga platform challenge. that's why sinasabi ko nga, this is not for newbies. Lakayan natin, not for newbies. Hindi mo titingnan dito, ay kaya pa pala magkaroon ng funding na 1 million dito. No, ang titingnan mo rito kung kaya mag-deliver ng uh, consistency profitability. So, focus on skill over money. Hindi mo na kailangan ng money kasi po provide ngayon ng pro-firm as long as may skill ka. Okay, and sinasabi ko, so for newbies, huwag muna kayong bumili ng challenge, o kayong mag-take ng challenge. Mag-aaral ka muna kayo. Kumuha kayo ng demo, pwede naman yon O kung hindi nyo trip yung proper, pwede ka naman mag-trade kung anong broker yung trip mo. Pwede yon So ito, pinio-open up ko lang kayo sa opportunity na meron ngayon sa pro-firm. Now, Ah uh, if you're going to take naman meron din pala ako dito sa ano uh, kung trip mo itong the funded trader uh, meron na link dito para makakuha kayo ng additional 5% discount pero kung hindi mo trip kami okay lang din naman uh, kung trip mo lang magkaroon ng discount using the code you can do that now Punta tayo what does it take to be among the top 3% Kasi ito top 3% to eh Paano ba tayo mapapabilang doon So Parami sa ating mga trader kasi, uh, we are lost. Malaki kasi masyado itong ano eh. Kumbaga, kung, kung magdodrawing tayo, para itong jungle eh. Ito mga puno-puno yan. Yeah, yan, yeah. puno-puno. Tapos dito ako magsisimula. Yung level of consistency, yung goal mo nandito. Yan. Yeah. This is your goal. Ito yung road. This is the road map. Pero minsan, liligo ka dito, pupunta ka doon, kung akala mo nasa dulo ka na, babalik ka ulit. Yan, yan yung ating journey dito sa trading. You have to explore. Kasi sa unang stage ng pag-aaral mo, may stages yan eh, parang hagdan yan. Meron kang absorption stage muna eh. Tapos nasa dulo pa yung level of mastery. No? May step 1, step 2, step 3. Hindi ka pwedeng humakbang ng mataas. Kasi ang pwede mangyari sa'yo, mahuhulog ka ulit pabalik ikokorekat -co ko -co ikokorekat ng market eh, kung nasa ang uh, level or nasa ang stage ka ba talaga dapat so sa absorption stage marami kang i-absorb na knowledge and ang um, nakikita ko sa mga newbies ang lagi nilang hinahanap is the perfect indicator the perfect strategy na magdadala sa kanila para maging funded trader o uh, may nakita silang strategy ay gagawin ko yun kasi naging matagumpay siya sa strategy na yun no, without even knowing the context and other variables kung paano ba talaga magiging matagumpay na trader sa strategy lang ba nagre-rely no? so ay yung mga bagay na ay discuss natin na ang nakita ko sa iba mga traders kaya sila nagpe-fail sa mga tinitik nila mga challenge or kung bakit nabablown yung mga accounts nila kasi nga ay uh, wala sila halos sa proper risk management ay talaga nung previous video ko pa lang no? sinabi ko na impossible na halos statistically based on numbers based on probability imposible na nagte-trade ka ng maayos may proper risk management ka may proper system ka you're trading with the trend no meron ka maayos sa trading edge tapos matatalo ka pa rin so yung mga nagko-comment pa rin na hindi porket ganito ganyan may risk management ka is hindi ka na matatalo sa prop firm now I'm going to challenge you. Sige, gawin nyo yung mga sinabi kong mga recipe na yon uh, balikan niya yung video yung mga best practices kunin mo sa mga magagaling na trader yung risk reward ayusin mo risk management mo mag trade ka according dun sa directional bias and yung trading edge mo uh, patalimin mo tingnan natin kung matatalo ka pa rin sa platform challenge o kung matalo ka pa rin using those things ano kahit babayaran kita Pakita mo sa akin na ginamit mo talaga ng maayos. Babalik ko sa iyo kung magkano yung ginastos mo sa pro firm. Kasi ito nga, I'm going to show you kung ano yung sinasabi ko sa inyo, mga tinuturo ko dito. I'm showing you kung paano maging consistent. Talaga ang susi diyan. Huwag kang okay, magmamadali. Okay? So, in order for us to become among the top 3%, kailangan kasi talaga natin, syempre yung skill. Paano ba i-develop yung skill? The development of skill is ang required niyan experience. And experience takes time may nakita ka bang naghawak ng gitara? Tapos paghawak niya sa loob ng isang oras, dahil pinanood niya yung mga magagaling na gitarist, magaling ano na rin siya, maging nasa mastery level na rin agad yung skill niya. Hindi naman ganoon eh. Ibig sabihin, magpa-practice ka araw-araw. Does matter kung you're putting 8 hours per day to learn a skill? Lahat yan. Trading is a skill. So, kailangan natin matuto. We need time. Ayun lang. Wala nang iba. So, ang problema sa atin, Kanyari, nag-exert ka ng time. Yung iba, yung mga newbies, ginagawa kasi nila, apply ka agad ng challenge. Okay, maglagay ka agad ng pera mo. So, nasusunog agad. Nagkakaroon agad ng traumatic experience. Pwede naman kasi mag-demo ka muna eh. No? Demo muna, aralin mo muna yung market dynamics kung ano yung pinapasok mo. So, you have to learn. So, ito, shoutout ko lang din yung mga estudyante ko pala sa ano sa Ascension. So, we are trading live every trading day. No? At ito, isa na si Boss Sid sa gusto kong i-shoutout. At syempre, lahat sa yun dyan, sa Ascension Boys natin, sila Boss GT, Boss Rap, sila Boss Jel, sila Boss Michael, yan. Pero ito, kasi uh, nagpunta siya, ang background niya, uh, galing siya ng forex uh, market niya. May mga concepts na rin siya. Kahit smart money concept, ginagamit niya na yan. Pero yun nga, nag-end up siya, nakasama natin siya sa live. Nakita ko kasi yung progress niya. Di ba binabanggit ko na experience takes time? experience takes time. So, ilang buwan na rin siya nakasama natin araw-araw. Uh, he's very active on our live sessions. So, nakita ko kung paano niya naiayos yung kaniyang proseso. Ayun ang pinakamahalaga talaga. And yun, nakita natin, tumaas na 78% yung, ano eh, yung win rate niya. So, I'm very happy kahit dito sa YouTube, hopefully, mayroong mga tao dyan na nabigyan ko ng value kahit pa paano sa mga tinuro ko. Na Uh, yung sistema kasi minsan masyado tayong nagpo-focus dun sa mga indicator strategy holy grail. Na outlook natin yung mga ibang bagay na importante din. Just like ah uh, ito nga, risk management. Kasi ito nga. Always treat your valuation as if you're funded. Yung iba, um, meron talaga silang pina-follow na uh, ginagawa ng mga trader kasi may mga na-interview na, na trader na mga funded. Ah, binabanggit nila doon na pwede kang mag-take ng high risk during your evaluation phase. Natandaan nyo na majority ng mga nagsabi no, nagbigay naman din sila ng ano ng caution na as long as kaya mo no in business perspective, kaya mo i-take yung uh, loss no, kaya mo i-cover. Natitingnan mo siya sa kabuuan as ROI. Magbabato ka ng as expense. Uh, doon sa evaluation phase mo, nalakihan mo yung risk. Pag-funded ka na, saka kaliliit, saka mag-scale down. Pero ako, ang aking gagawin because of consistency, it ititreat ko lahat ng challenge ko. Evaluation phase, doesn't matter, phase 1, phase 2, o may phase 3 man yan, o whatever. Ititreat mo yan as if you're already funded or you're already trading a live account. Same lang yan. Kaya nga hindi ako naglalagay ng malaking risk. Kaya right now, uh, ito yung open trades natin. Kung makikita nyo, ilan lang volume niyan ilan lang yung, ilan lang yung uh, gains na meron yan, at minamanage ko yung trade ko. I'm scaling in and scaling out of my position. So, hindi mo naman kailangan na uh, maglagay agad ng malaking risk. May mga proper way to scale in and scale out. So, ayan yung gusto ko ay reiterate ulit risk management. Kasi, imposible ka talaga matalo if you're using proper risk management at meron kang trading edge. Pero, ito yung focus natin ngayon na hindi natin kailangan magmadali. Let's say, uh, yung uh, challenge mo is inaalaw ka niya na matalo ng hanggang negative 10%. No? Kasi, sa funded trader ko ay yung allowable risk you know. eh, ang maximum breach level is 180,000 meaning ang funding kasi is uh, nasa 200k yung capital natin so 10% no 20k so minus that 180k na allow niya so um uh, imagine ano kung meron kang proper na bar value at risk this is your risk kung ang nilalagay mo lang every time you trade is uh, negative 0.5, yung nire It will take you maximum consecutive loss. As in, sunsun -sun na talo ka. Kahit sunsun -sun na talo ka, 20 na sunsun -sun na talo bago ka uh, bago tamaan yung threshold or bago matalo yung iyong prop firm challenge. It will take you 20 trades. Eh, pag inabot ka ng 20 trades, na consecutive na talo talaga, malamang wala kang trading edge. Napaka-purul ng edge mo kasi 10 at 20 times natalo ka so if ever naman 1% ang tinitake mo na risk consecutive na 10 loss bago ma wipe yan and pansinin niyo pag nag 2% ka na risk limang talo lang wala na tapos na challenge mo that's why it's very important na meron kang proper na bar, value at risk na nilalagay kasi pwede ka namang bumili ng 0.5 eh that is your starting position ang tawag nga natin eh, yun, scale in Pwede kang maglaki ng position mo. Skill in, tranche, or yung tawag nila dito sa forex kasi. Term is layering. Ay, nakita ko sa mga gumagamit trader eh. Start with small size. Meron kang flat size, let's say, uh, 0.5. So, pag meron kang apat na position na 0.5, eh, equivalent din naman yan 2% eh. Pero, hindi mo yan ipapasok na 2% agad sa initial entry mo. B build mo, kunyari. Um, uh, so, meron akong trade on So, Euro JPY. Ito yung scale natin ng trade. E, uh, EJ. So, I am shorting this one. You know. So, mag initial entry nito. Tapos, I added dito sa break. Eh, pwede pa akong mag-add. Eh. Marami pang uh, pwedeng areas to add. Kasi nga, according na siya dito sa bias ko. Ano ba yung bias ko? I am short. Pag nakita siya, uh, pag nagpakita siya ng market structure na bearish, of course, that is our Uh, possible point of adding o kung sa tayo magle-layer. So, pag according na sa bias mo, tumatakbo na siya uh, sa direction na gusto mo, pwede kang mag-add eh. You can scale in. Pero ang, ang iba, ito karamihan, sa mga nag-fail ng challenge. Pag again sa'yo, let's say, gusto mong mag-take ng short, eh umangat yung stock. Ang ginagawa nila, nag-average down. Nag-average ng position. So, mali yun. Ang dapat na gawin mo, mag-average ka dun sa winners. Average on winners, cut your losers. Wala nang ibang paraan. So, kung babalikan natin yung challenge na tiniko, yun eh, yung mga wins natin. Um, lost natin, $23, $200, $100, may $900, may $300. So, ang wins natin, $1,600, $1,000, dollars, eh, may $1,000 ulit dito, $1,800. So, what I want to say is scale in, position mo na maayos sa mga winning trades, sa mga losing trades mo, huwag ka mag-add. No, again, risk management to. At kung ayaw nyo matalo, ayaw nyo ma-blown out yung account nyo, ayaw nyo matalo sa perform challenge nyo, ayusin nyo yung risk. Hanggat di mo inaayos yan, hindi ka magtatagumpay. Kasi, let's say, ay, nag 2% kasi ako, isang trade ko lang, panalo na, yes. Pero, babalik tayo, ano yung pass rate natin? 3.1%. Kailangan natin consistency. Paano pagka tinamaan ka, based on probability, tinamaan ka ng consecutive na limang talo, using 2% risk? Lala, wipe na yung account loan out. So, yan. And then, eh kasi, iisipin na iba, eh mabagal naman eh, sir, aking, kung nari, 0.5 lang. Napakabagal naman nun, no, bago ko maabot yung, ano, um, bago ko matapos yung challenge ko. Eh, nagmamadali ka ba, iho? <laughs> so, yun lang yung tanong eh. Huwag kayo magmamadali. Again, it will take time. Ito, ilang araw eh. Na araw inabot. Eh, kahit nga ang goal mo lang was to make at least, ngayon, 3%, 2 to 3% per month. Consistently E eh, yung challenge mo Kunyari Kailangan ng uh, 8% Challenge Bago ka uh, Makapasa doon sa evaluation ano? It will take you ilang buwan Kung 2 to 3% lang yung kaya mo per month Month to uh, Ilang buwan Kunyari Nabot kang tatlong buwan Para maipasa yung uh, Challenge mo kaya 4 months E eh, pag pumasa ka naman Consistently Kung kaya mo yung 3% na yan ba, diba? That's easy money Less stress kung susunod ka ng maayos sa VAR. Ito ang ating titignan ngayon. Does it matter kahit mababa yung iyong nilalagay na value at risk? Pero kung meron ka magandang risk-reward ratio, still, kunyari ito, 0.5 lang, nilalagay mo. E, eh, risk-reward ratio mo, 1 is to 3. Eventually, yung 5.3 or 6, kailangan natin i-ano eh, uh, uh i-hole number natin, 6 na trade. Matatapos mo yung 8% na required na ha, ng challenge. 6 trades lang using 0.5% na bar. Of course, hindi dito counted yung losses. Ha. Of course, may wins and loss pero ito yung pinapoint out ko, anim na trades lang naman eh halos lalapit ka na doon sa iyong target. pa magmamadali. Ha? Hindi mo kailangang magmadali na eh kasi pag 2% yung nilagay kong risk. Dalawang trade lang, tapos ko na agad yung challenge. Tapos 1 is to 3 return, yes. Pero, ilang beses ba magbibigay yung market sa atin ng ganong reward? Ayan kasi yung ano dyan eh. Ayan yung ating uh, tanong dyan. Kasi may mga times, yung market natin is flat. Paano pag nakot ka, nahuli ka ng mga move na yon na, let's say ito, itong flat move na ito, ito yung weakness ng system mo. Eh, nag-2% ka, nag-2% dito sa mga uh, time na ito. Pwede kang ma-wipe. In a matter of ilan? Limang, limang consecutive losing lang. Uh, wipe ka na. Tama ba? Lima o apat. Ito, lima. Diba? So, ayun yung pinapoint ko na sa mga newbie, alam ko na gusto nyo lagi maghanap kayo ng the best indicator. Naghahanap ka ng the best system. Pero, wag dating i-overlook yung part ng risk management napakalaki, napakahalaga ng risk management para makapag-develop ka ng consistency. At yung mga system, marami yan. Marami nagtuturo ng iba't ibang trading concepts. Marami nagtuturo ng iba't ibang uh, trading system. Pero hindi kasi ibig sabihin na gumana sa isang tao. Nyari, trading system ko. Doesn't matter kahit sabihin ko sa iyo kung paano ko to ginagawa if hindi ka takaparehas ng profile, if hindi kita set, yung sets of beliefs ko, mental models ko, magkaiba tayo, hindi mo rin ito maa-adapt, hindi mo ito magagamit ng maayos. Kaya ako ito nagagamit ng maayos, naka-tailor fit to sa akin. At pag may nakita kang system na tingin mo, oy okay approach na yun, logical to for me. Yung sets of belief namin magkaparehas. So, simulan mong aralin, step by step. And eventually naman, kahit uh, ano pa yung mga trading system na pinag-aralan, may makukuha at makukuha ka. Pero, magbo-boil down pa rin yan. Risk management. Para natin maipasa yung mga challenges, again, huwag kayong magmamadali. At, i nyo yung ating mga evaluations as if we are already funded. So, ayun lang siguro ang may ibabahagi ko dito sa uh, challenge na ito. Yung isa kasing yung isang, ano natin, isang challenge sa funded next natin. Uh, nasa phase 2 na nga tayo. Noong January 2 to, to, noong January 2 ito, ito tag start So 11 trading days na ang lumilipas at nasa na tayo 207,000 pala makita. Yeah, nasa 207,000 na tayo. Ang required kasi nito is 210k. Ano? So medyo 1 point something percent pa para maipasa ko. At matapos ko itong Ah uh, evaluation phase na ito ng phase 2. After this, funded na tayo. So, sana marami pang mga Pilipino din, mga kapwa natin traders dito sa Pinas, yung pumasa sa mga challenges. At, uh, yun, hopefully, meron naman kayo nakuha kahit paano. Very short lang yung ano, mensahe ng video na ito. So, salamat pa rin sa inyong lahat. If you have questions, i-comment na lang sa baba. And God bless everyone. Thank you.